aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Ang kwentong ito ay ipinadala ni Laura. Nangyari ito taong 1989 sa probinsya ng Cotabato. Simulan na natin ang kwento. Mapagpalang araw po, Sir Captain Kokak. Itago mo na lang po ako sa pangalang Laura. Nang sa gayon ay hindi mabanggit ang apelyido ng kinabibilangan kong pamilya. Nitong taon lang ay naging isa na ako sa mga tagapakinig mo. Ang gaganda po kasi ng mga kwentong ibinabahagi nyo. Bukod pa roon ay may aral na napupulot. Tapos may mga eksena rin na talaga namang nakapagpapatawa sa akin. Ang totoo niyan, Captain Kokak, ay personal ko itong karanasan na sobrang napakalapit sa puso ko. Kwento po namin ito ng aking nobyo na itago na lang natin sa pangalang Selo. Sa inyo ko na po ipinadala at ipinagkakatiwala itong kwentong to at sana po ay mapili nyo. Taong 1984, noong nakilala ko si Selo sa isang universidad na hindi ko na lang babanggitin ang pangalan. Katulad ko ay nasa unang taon pa lang ito ng kolehiyo at kumukuha ng kurso para maging isang guro. Labis talaga akong humanga sa kanya. Mahirap lang kasi ito. Laking probinsya. Tinitipid ang sarili sa pagkain. Kailangan niya kasing pagkasyahin yung natitirang pera niya kapag nagbabayad siya ng upa sa dormitoryo. Madalas ko itong makitang mag-isang kumakain. Kanin at sabaw ang madalas na itong kainin kapag may mga bakanting oras sa paaralan. Nakakatuwa nga eh. Sa kabila ng ganoong sitwasyon niya, ay kakikitaan ito ng katalinuhan at kasipagan. Siya nga ang isa sa nangunguna sa klase namin eh. Dahil sa paghanga ko sa kanya, ay ako na ang gumawa ng paraan para makipagkilala sa kanya at makipaglapit. At talagang nahulog ako sa kanya, Captain Kokak. Sino ba naman ang hindi mahuhulog sa isang lalaking masipag, matalino, marespeto, at higit sa lahat ay responsable? Kaya nga labis ang tuwa ko noong nagtapat siya ng pag-ibig sa akin. Di na ako nagpakipot noon. Nauna ko na siyang mahalin bago niya ako ibigin eh. Sa madaling sabi ay naging magkasintahan kami. Sa halos araw-araw naming magkasama sa eskwela, ay nakita ko kung anong pagkatao mayroon siya. Mas malalim pa pala siya kaysa sa inaakala ko. Sobrang mahal niya ang bayan niya sa Cotabato. Yun pala ang inspirasyon niya, kaya pinagbubuti niya ang pag-aaral. May mga pagkakataon na nawawalan siya ng pag-asa. Walang pangbayad sa tuition. Bilang kasintahan niya, ay ako na ang nagpumilit na akuin kapag usaping patungkol sa matrikula ang problema niya. Ayaw niya pang pumayag noong una. Kaso ay mapilit ako eh. Kaya napapapayag ko rin siya. Ang totoo niyan, Captain Kokak, hindi problema sa akin ang pera. May mga negosyo kasi kami. At noong mga panahon kasing yan, ay kilalang kilala ang pamilyang pinanggalingan ko. Fast forward po tayo. Taong 1989, noong isama niya akong magbakasyon sa probinsya nila, sa Cotabato. Masayang masaya kaming dalawa noon. Pareho na kasi kaming nakapagtapos noon eh. Tapos ay naipasan niya na rin ang board exam
para maging isang guro. Maganda sa probinsya nila. Nakatira ang angkan nila sa bundok, malayo sa syudad. At doon ko rin nalaman na karamihan sa mga kamag-anak niya ay mga rebelde. Mga taong inagawan ng lupain ng mga malalaking negosyante na may kaibigan sa gobyerno. Mapapansin ang mahahabang baril na palaging nakasabit sa katawan ng mga kamag-anak niya. Yun lang daw kasi ang maaasahan nila para maipagtanggol ang mga sarili. Wala raw kasing aasahan sa gobyerno eh. Doon ko rin nalaman na hindi porke rebelde ang isang tao ay masama na ito. Sadyang tama kasi ang ipinaglalaban nila eh. Inagawan sila ng lupain. Anong gagawin nila? Magsasaya? Kung tutuusin nga, mas marami pang nanunungkulan sa gobyerno ang maituturing na anay eh. Paano ko nasabi? Iyon kasi ang kinalakihan ko bilang anak ng isang negosyante. Isang hapon, nagkasiyahan kami. Kasama ang ilan sa mga kamag-anak niyang kaedaran namin. Nagkainuman. Nahihilo na ako noon dahil napasobra ako sa inom ng alak. Nang biglang yung isang binatang pinsan ni Selo ay naglabas ng gitara. Tapos ay may tinugtog. Parang kundiman ang tunog noon. Walang lirikong kinanta ang mga tao sa paligid. Tanging melodyang nanggagaling lamang sa gitara ang maririnig. Lumuhod sa harapan ko si Selo at may dinukot na singsing sa bulsa ng kanyang pantalon. Niyaya niya akong magpakasal. Iyon ang pinakamasayang araw ng buhay ko, Captain Kokak. Ipinagpatuloy namin ang kasiyahan at inuman bilang selebrasyon. Nang gabi na at tahimik ang paligid, ay pinagsaluhan namin ang kasiyahan at pribilehiyong kaya naming ibigay sa isa't isa. Sa kauna-unahang pagkakataon, ay ipinaubaya ko ang sarili ko kay Selo. Mahal ko eh. Subalit dahil nakainom nga ako, ay mas lalo akong naging mapusok. Lumabas ako sa kubo ng walang saplot at nagpahabol sa nobyo kong si Selo. Pinatulan niya naman ang kagustuhan kong yun. Sumuot ako sa kasukalan, tumakbo at nagpahabol sa kanya. Noong una ay masaya pa ang tinig nito habang hinahabol ako. Subalit napalitan iyon ng kanyang mga pagsigaw. Dahil doon ay napahinto ako. Naabutan niya naman ako at mabilis dinamba. Pareho kaming natumba. Halos bumalik ako sa kamalayan at nawala ang pagkalasing. Sa buong buhay ko, ay noon pa lang ako nakakita ng ganoong nilalang. Nakatayo sa harap namin. Punong-puno ang mga iyon ng makakapal na balahibo sa katawan. Yung katawan ng mga iyon ay parang katulad ng sa unggoy na kasing laki lang ng tao. Tapos yung mukha ay parang mga mukha ng daga. Nakalabas pa ang mga nakausling mga ngipin. Yung isa roon ay muntikan na akong lapain. Mabuti na lang at mabilis akong dinamba ni Selo. Tumayo si Selo. Nilabanan niya yung 3 halimaw. Sumisigaw itong tumakbo na raw ako. Pero takot na takot ako noon, Captain Kokak. Ang huling nakita ko ay natumba sa lupa si Selo at kinukubabawa ng 3 nilalang na yon. Tapos noon ay nawalan na ako ng malay tao. Nagising akong pinaliligiran na ng mga kamag-anak ni Selo. Nag-iiyakan. Nakahiga na ang walang buhay na kasintahan ko sa isang papag na nasasapinan ng kumot. Duguan ito at maraming sugat. Tapyas ang malaking parte sa bandang balikat. Halos mamatay rin ako noong mga panahong yun. Hindi ko matanggap ang nangyari. Hindi ko matanggap na wala na ang nag-iisang lalaking pinakamamahal ko. Captain Kokak, buhat ng mangyari ang insidenteng yun, ay wala akong narinig na paninisi mula sa angkan ng kasintahan ko. Sila pa nga ang naghatid sa akin pabalik sa Maynila para masiguradong maayos ako at ligtas.
Mahigit 2 dekada kong ipinagluksa ang pagkawala ni Selo. Sinisisi ko ang sarili ko dahil sa nangyaring yun. Nang muli akong makabangon, ay itinuon ko na lang ang buong atensyon ko sa pagpapatakbo ng isa sa mga negosyo namin. Hindi na ako nakapag-asawa, Captain Kokak. Hanggang ngayon ay nananatiling bangungot sa akin ang sinapit ng lalaking pinakamamahal ko. Nang minsang magbakasyon kami sa baryo ng mga aswang. Aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Ang kwentong ito ay ipinadala ni Lando. Nangyari ito taong 1995 sa probinsya ng Samar. Simulan na natin ang kwento. Isang magandang umaga po, Sir Captain Kokak. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at malusog na pangangatawan. Sana rin po ay maitago mo na lang po ako sa pangalang Lando. Dahil sa pakikinig ko sa mga kwentong na ibahagi mo, ay napagdesisyonan ko na rin pong ipadala itong kwento ko na naganap noong binata pa lang po ako, noong taong 1995, dito po sa Samar. Noong mga panahon pong yan, ay 20 anyos pa lamang po ako. Nagtatrabaho ako sa isang maisan na pagmamay-ari ng isang negosyante. Ako ang nagbabantay ng maisan para masigurong walang magtatangkang magnakaw ng mga bunga noon. Pero ang totoo niyan ay hinahayaan ko naman ang sinuman na pumitas ng bunga noon, basta ay hindi raramihan. Yung tipong sapat lang para maitawid ang gutom na pamilya nila. Sobrang nakakaawa kasi ang ilan sa mga taong naninirahan dito sa amin dati eh. Sino-sino ba naman ang magtutulungan, kundi kami-kami rin naman. At saka kung ilang piraso lang naman ang ipamimigay ko sa mga kababayan ko, ay paniguradong hindi na yon mapapansin ng amo ko. E palagi namang maraming inaani mula sa lupa niya eh. Saka mayaman yun. Ano ba naman yung ilang pirasong mais na mawawala sa kita niya, diba? Isang hapon at papagabi na, medyo papadilim na rin noon, nang mapansin kong may kumakaluskos sa isang bahagi ng maisan. Labis ko yung pinagtaka. Kasi yung mga kalugar ko na nanghihingi ng bunga, kadalasan ay sa umaga nanghihingi. Dahil alam naman nilang hindi ko ipagdadamot ang mga bungang mais ng taniman eh. Kaya ang ginawa ko ay dinampot ko ang panggapas ko na talagang matalas. Baka kasi mabangis na hayop yun eh. Mas mabuti na yun para may magamit ako kung sakaling lusubin ako nito. Dahan-dahan akong lumapit sa lokasyon kung saan nangyayari ang mga pagkaluskos. Mabilis at pabigla kong hinawi ang mga halamang mais. Ang hinihinala kong mabangis na hayop ay 2 tao pala. Isang babae at isang lalaki. Halos kaedaran ko yung babae. Tapos mas matanda sa kanya ng kaunti ang lalaki. Huling-huli ko silang namimitas ng mga bunga ng mais. Halos mapupuno na nga yung dala nilang bayong eh. Takot na takot naman ang mga ito dahil sa nahuli ko nga sila. Sunod-sunod din ang paghingi ng mga iyon ang paumanhin sa akin. Kaya ang ginawa ko ay isinukbit ko ang hawak kong panggapas sa aking tagiliran. Nang sa gayon ay mapawi na yung pagkatakot nila sa akin. Sinabi ko ring ayos lang na kumuha sila ng mga mais. Hindi naman ako galit eh. Para ipakita ko sa kanila na hindi naman talaga ako galit, ay bumalik ako sa kubo na pinagpapahingahan ko.
Kinuha ko roon ang isa pang bayong. Nang makabalik ako sa lugar kung nasaan ang dalawa, ay tumulong pa akong mamitas ng mga mais para mapuno ang bayong na dala ko. Nang mapuno na namin ang bayong nila at bayong na dala ko, ay sinabi ko sa kanila na bitbitin at iuwi na nila yon. Baka kasi makita pa ng ibang kasamahan kong tagabantay din ng maisan eh. Biglang umiyak yung babae. Pasalamat ito ng pasalamat sa akin. Yung lalaki ay ganoon din. Magkapatid pala ang dalawang yun. Kaya pala sila nanguha ng mais ay gagawin nila iyong sabaw. Dahil marami raw ang mga batang nilalagnat sa baryo nila. Sambit pa ng lalaki ay sana raw ay maniwala ako. Kasi ay totoo daw ang sinasabi nila. Kung gusto ko raw ay maaari akong sumama. Dahil sa nalaman kong yun, ay agad akong naawa sa mga ito. Nagdesisyon akong sumama sa dalawa. Hindi dahil sa gusto kong malaman kung nagsasabi ba ng totoo ang mga ito. Sumama ako sa mga ito dahil gusto kong tumulong. Umuwi muna ako sa bahay at kinuha ang ilang mga tabletang nakapagpapababa ng lagnat bago namin tunguhin ang tinutukoy ng mga ito na baryo nila. Higit 3 oras na lakaran ang ginawa namin papanik sa bundok. Nakarating kami sa isang bahagi noon na may mga kabahayan. Tanging mga gasera lamang ang nagsisilbing ilaw ng mga kabahayan doon. Naglabasan ng ilang mga residente doon. Tulong-tulong ang mga iyon sa pagkatay ng isang baboy. Iniluto rin ng mga iyon ang dala naming mga mais at ginawang malapot na sabaw na siya namang ipinakain sa mga batang may sakit. Ipinainom din namin sa mga ito ang mga dala naming tabletas. Matapos nila akong anyayahang kumain, ay pinatulog ako ng mga ito sa isang kubo. Masayang masaya ako dahil nakatulong sa mga bata sa lugar na yon. Kinaumagahan ay nagising ako dahil sa ingay na nagmumula sa labas ng kubo. Parang nagkakasiyahan. Kung pagbabasehan ko ang mga nagmamay-ari ng mga boses ng mga nagkakasiyahan, ay masasabi kong nagmumula iyon sa matatanda, pati na rin sa mga bata. Napag-isip-isip ko na siguro ay maayos na ang pakiramdam ng mga batang may sakit kagabi. Sulit ang pagpupuyat namin. Talagang ang lakas makapagpagaling ng dinurog na mais na ginawang sabaw. Sabik at nagmamadali akong bumangon. Mabilis kong binuksan ang pinto ng kubo para sana makihalubilo at makisaya sa mga nagkakasiyahang mga residente roon. Subalit nagulat ako sa kung ano ang mga nakita ko. Yung mga residente roon, yung iba sa kanila, kakaiba ang itsura. Halos kalahati sa bilang ng mga taong nakatira roon ay umitim ang muka, mga bisig at paa. Pinagmasdan kong maigi. Hindi ang balat nila ang maitim, kundi yung mga balahibong tumubo sa kanilang mga balat. Talagang nanginginig na ako sa mga nakikita ko, lalo na nang makita ko na sa isang bahagi ng lugar na yon ay nilalantakan ng ilang residente ang isang patay na baboy ramo. Hilaw pa yun. Nakalabas pa ang mga lamang loob at gutay-gutay na mga kalamnan. Gusto ko mang tumakbo ay hindi ko magawa. Bigla talagang nanghina ang mga hita at binti ko dahil sa matinding takot. Napasandal ako sa pinto ng kubo na nakalikha ng ingay. Dahilan para mapatingin sa akin ang ilan sa mga residente roon. Yung mga batang aswang biglang tumakbo palapit sa akin. Tapos ay pinagyayakap ako sa hita. Doon na ako tuluyang nawalan ng malay dahil sa pagkatakot. Nang magkaroon ako ng malay ay naroon ako sa labas at nakahiga sa isang banig. Pinalilibutan ako ng mga residente roon, matatanda at bata. Normal na tao na ulit ang mga itsura ng mga ito. Nakangiti ang iba, tapos yung iba ay nagtatawanan. Pati yung magkapatid na sinamahan ko sa baryong yun ay tumatawa rin. Humingi sila ng tawad sa akin kung natakot daw ako sa kung ano ang nakita ko.
Huwag daw akong mag-alala dahil hindi nila ako sasaktan. Ang totoo daw kasi niyan ay ang ilan sa mga residenteng naninirahan doon ay kilala ako. Inilibot ko ang tingin ko at minasdan ng mga residente. Namumukaan ko nga ang mga yon. Ang ilan sa mga taong naroon ay minsan ko nang binigyan ng mais na galing sa maisang binabantayan ko. Muli ay lumapit sa akin ng mga bata ng baryong iyon at yumakap. Nagpapasalamat ang mga ito. Sana raw ay makakain ulit sila ng sabaw na gawa sa dinurog na mais. Konti lang daw kasi yung tumutubong mais sa bundok Kaya minsan lang sila kung makakain noon. Bagamat natatakot, ay napangiti na rin ako. Ipinaghanda ako ng nilagang baboy ramo ng mga residente roon. Bago ako inihatid palabas ng gubat ng dalawang naging kaibigan ko, ay binigyan pa ako ng mga ito ng isang bayong na pinatuyong karne ng baboy ramo. Pasasalamat daw iyon ng mga residente ng baryo nila. Sir Captain Kokak, hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Sana po ay magustuhan nyo at ng mga taong makakapakinig nito. Nakakalungkot man ay hindi na po ako bumalik sa baryong yon. Pero hindi ko malilimutan kung papaano ako itinuring na kapamilya ng mga residente roon sa baryo ng mga aswang. Aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Ang kwentong ito ay ipinadala ni Von. Nangyari ito taong 1992 sa probinsya ng Cotabato. Simulan na natin ang kwento. Magandang araw po, Sir Captain Kokak. Nawa ay itago mo na lang po ako sa pangalang Von at Pedring naman ang tatay ko. Nang sa gayon ay maitago ang aming tunay na pagkakakilanlan. Narinig ko po kasi yung kwento nyo tungkol doon sa isang tinderong napadpad sa baryo ng mga aswang. Talagang paniwalang-paniwala ako doon. Para kasing may pagkakatulad yon sa karanasan ng tatay ko na palagi niyang ikinukwento sa amin. Nangyari iyon noong taong 1992 sa probinsya ng tatay ko, sa Cotabato. Noong panahong yan, ay naninirahan pa si Tatay Pedring at nanay sa kanilang probinsya sa Cotabato. Ang hanap buhay nila roon ay ang paghahabi ng tela. Pareho silang naghahabi ng tela na kanila namang ibinababa sa syudad para maibenta. Talagang doble kayod ang ginagawa ng mga magulang ko noong mga panahong yan dahil mayroon na silang isang anak. Yun yung kuya ko. Hindi pa kasi ako isinisilang ng mga panahong yan Hindi nakukontento sa kinikita nila si tatay sa paghahabi at pagbebenta ng mga tela. Kaya ang ginagawa ni tatay ay nakikitulong na rin sa iba pang mga kapitbahay na gumagawa rin ng tela. Kinakausap niya ang mga ito sa tuwing magbababa ng tela sa syudad para maibenta. Kung baga ay magiging tagabuhat siya kapalit ng halagang ibabayad sa kanya. Nang mga panahong yan ay may kapitbahay si tatay na masasabing nakaaangat sa buhay. Iyon ay si Mang Gusting. Bukod kasi sa may magaganda itong mga kagamitan sa paghahabi ng tela ay may tindahan din ito sa syudad. Nakita nito ang taglay na kasipagan ni tatay. Nagustuhan din nito ang isang ugali ni tatay na hinding-hindi nagrereklamo
gaano man kabigat ang mga ipabuhat dito o kahit magkano lang ang ibayad kapalit ng kanyang serbisyo. Itong si Mang Gusting ay kakaiba. Sikat na sikat iyon sa bayan nila tatay dahil sa kakaibang swerte nito. Isang beses kasi sa isang taon ay nagkakaroon ito ng maraming pera. Kung iisipin mo ay hindi naman magkakaroon iyon ng ganoong karaming pera kahit sabihin pang may tindahan ito sa syudad. Isang araw ay kinausap ni Mang Gusting ang tatay ko. Magpapatulong ito sa pagbubuhat ng mga nahabing tela at kumot. At silang dalawa lang daw ang maghahatid nito sa mga parokyano ni Mang Gusting. Sinabi pa ni Mang Gusting na malaki ang kikitain ni tatay sa trabahong yun. Si tatay naman, basta usaping trabaho, ay hinding-hindi nito tinatanggihan. Mabilis pa sa 4:00 ang ginawa nitong pagsang-ayon kay Mang Gusting. Natuwa naman ang husto si Mang Gusting at agad na inabutan si tatay ng 2,000 piso. Hindi makapaniwala sa natanggap niya si tatay. Sa mga panahon kasing yun ay napakalaki na ng 2,000 piso. Nagwika pa nga si Mang Gusting na paunang bayad pa lang daw yun. 5 beses na mas malaki pa raw ang kikitain niya kapag naihatid na nila ang mga tela sa parokyano ni Mang Gusting. Nang makaalis si Mang Gusting, ay agad na iniabot ni tatay sa nanay ko ang pera at maagang natulog. Gusto niyang nasa kondisyon siya kinabukasan para maging maayos ang kanyang gagawing pagbubuhat ng mga tela at pagsama kay Mang Gusting. Kinaumagahan nga ay maagang tinungo ni tatay ang tinitirahan ni Mang Gusting. Magiliw naman siyang sinalubong nito. Inalok siya nitong mag-agahan at magkape na rin na hindi niya naman tinanggihan. Kakailanganin niya kasi iyon para sa gagawing pagbubuhat. Nang matapos na silang kumain, ay itinuro na ni Mang Gusting kung ano ang mga bubuhatin. Nagulat si tatay dahil 6 na rolyong mga tela ang nakahanda. Siguradong mahihirapan siya doon kung sabay-sabay niya itong bubuhatin. Pero laking pagtataka niya nang biglang pinasan ni Mang Gusting ang 3 sa mga rolyong yun. Tumawa pa ito ng malakas at naisambit kay tatay na ano raw ang inaakala nito, na ipapabuhat ang lahat ng iyon sa tatay ko. Si tatay naman ay ngumiti lang at ipinasan na rin sa likuran ang 3 natitira pang rolyo ng mga tela. Habang naglalakad sila, pasan-pasan ng mga rolyo ng tela, ay ipinagtataka ni tatay kung bakit iba ang direksyon na kanilang tinutumbok. Imbis na kasi sa direksyon pababa ng syudad ang tumbukin nila, ay naglalakad sila papaahon sa isa pang bundok. Dahil nga hindi mahilig magreklamo si tatay, ay hindi na lang ito nagtanong. Sa halip ay sumunod na lang siya kay Mang Gusting sa paglalakad. Hindi naman sila nagugutom o nangihina dahil may mga bunga naman ng punong kahoy sa kanilang mga nadaraanan. Halos 10 oras ang ginawa nilang paglalakad papasok sa gubat ng mas mataas pang bundok. Nang marating na nila ang isang baryo, nagtataka si tatay ng mga oras na yon. May mga kabahayan kasi doon, pero walang ni isa mang tao. Si Mang Gusting naman ay isa-isa ng kinalaga ng rolyo ng mga tela at inilatag ang ilan sa mga iyon sa lupa. Nakitulong na rin si tatay. Nang mailatag na nila ang lahat ng tela, ay sinamahan ni Mang Gusting si tatay sa isang kubo roon. Ibinilin niya kay tatay na huwag daw itong lalabas ng 1 hanggang 2 oras. May inilabas ding bote si Mang Gusting na naglalaman ng tae ng kalabaw at ipinunas niya iyon sa damit at pantalon ni tatay bago siya nito iwan at lumabas ng kubo. Ilang saglit pa ay nakakarinig na si tatay ng mga taong nagdaratingan. Agad namang sumilip si tatay sa siwang ng dingding ng kubo.
Nakikita niya roon ang pagsalubong ni Mang Gusting sa mga taong yun. Wala namang kakaiba sa mga taong yun, bukod sa walang suot na pang-itaas ang mga yun, kahit na ang mga kababaihan. Nakita rin ni tatay na binigyan ng isa sa mga taong yun si Mang Gusting ng supot na naglalaman ng kung ano. Nang tanggapin yun ni Mang Gusting, ay nagsiupuan ang mga taong yun sa mga telang nakalatag sa lupa. Pabilog pa ang ginawang pwesto ng mga yun. Maya-maya ay may dumating na 4 na kalalakihan na may pasang-pasang tig-iisang baboy ramo. Buhay pa ang mga hayop na yun nang ilapag sa gitna ng mga taong yun. Nang humudyat na ang isa sa mga lalaki, ay biglang nagbago ang anyo ng ilan sa mga taong yun. Nagkaroon ng ilan sa mga iyon ng balahibo sa mukha at katawan. Parang kalahating tao at kalahating aso. Ang iba naman ay hindi nagbago ng anyo. Sabay-sabay ang mga iyon na pinagkaguluhan ng 4 na baboy. Kitang-kita ni tatay kung papaanong lantakan ng mga aswang na yun ang 4 na baboy. Pinagpira-pirasuhan. Nagkalat na ang mga dugo at ilang piraso ng karne sa telang kanilang inilatag. Takot na si tatay noon. Lalabas na sana siya ng pinto para tumakbo, nang biglang pumasok sa loob ng kubo na pinagtataguan niya si Mang Gusting. Walang ano-ano ay sinuntok ni Mang Gusting si tatay na naging dahilan para himatayin to. Nang magising si tatay, ay naroon pa rin si Mang Gusting. Humingi naman agad iyon ng pasensya kay tatay dahil sa ginawa nitong pagkakasuntok sa kanya. Ibinuhos ni Mang Gusting sa lupa ang supot na ibinigay sa kanya ng mga taong yun. Halos lumuwa ang mga mata ni tatay nang makitang mga batong may ginto ang nilalaman noon. Hinati ni Mang Gusting ang mga gintong iyon at ibinigay kay tatay ang kalahati. Matapos ang hatian, ay nagpatulong si Mang Gusting kay tatay na ipunin ng mga telang punong-puno ng dugo at buto ng baboy para sunugin. Captain Kokak, ayon kay tatay ay naibenta niya yung mga batong may ginto sa malaking halaga. Yun ang ginamit nila ni nanay para makaluwas rito sa Manila. Dito na rin nagtayo ng tindahan si tatay. At paglaon nga ay dito na rin ako nabuo. Si Mang Gusting pala ay wala na raw sa probinsya nila tatay. Ayon sa ibang kamag-anak nito ay lumuwas din daw ito sa Manila at nagtayo ng negosyo. Captain Kokak, nawa ay magustuhan mo itong kwentong ito at maitampok sa iyong channel. Ipagdarasal ko ang patuloy na pag-unlad ng channel mo. Maraming salamat. Aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Ang kwentong ito ay ipinadala ni Burgos. Nangyari ito taong 1989 sa probinsya ng Cotabato. Simulan na natin ang kwento. Mapagpalang araw po sa lahat ng masugid na tagapakinig mo, Captain Kokak. Nawa ay nasa mabuti at ligtas kayong kalagayan sa mga pagkakataong ito. Matagal na po akong nakikinig sa mga kwento nyo at nawa ay mabasa at maitampok nyo itong kwentong ipinadala ko na nangyari noong binatilyo pa lamang po ako, taong 1989, sa isang probinsya kung saan kami dati nagtago, sa Cotabato. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Burgos. Laking Cebu po ako.
Sa edad na 16 anyos, ay hindi ko natapos ang pag-aaral ko sa sekundarya. Kung saan sa ang grupo ng barkadahan ako napasama. Naaaminin kong gumagawa ng hindi kaaya-ayang mga bagay, partikular sa lugar namin. Kung baga, salot kami ng lipunan. Kami ang nasa likod ng mga nakawan ng kalabaw, kambing, at kung ano-ano pang mga alagang hayop ng mga naninirahan sa lugar namin. Pati nga sa mga karatig bayan ay tumitira rin kami. Hindi namin pinapalagpas yun. Pera din kasi yun eh. May isang pagkakataon na pinagtangkaan naming nakawan yung isa sa mayamang naninirahan sa kalapit na bayan sa lugar namin. Yung isang kabarkada ko kasi ay nakita yung aso ng mayamang yun. Tuta pa yung aso. Maliit na German Shepherd. Sabi ng kabarkada ko ay madali lang daw namin yung makukuha dahil nga sa maliit pa. At mahal daw kapag naibenta namin yun. Mga 3:00 ng madaling araw nang simulan naming gawin ang aming plinano. Bali 4 kaming lumakad. Hindi kataasan ng pader na pumapalibot sa malaking bahay. Ako na ang nagpresentang umakyat at tumawid sa bakod. Yung 3 barkada ko naman ay naiwan sa labas ng bakod para magmasid kung may darating bang mga tao. Pagbaba ko sa kabilang panig ng bakod, ay nakita ko kaagad yung nakahigang tuta. Tuwang-tuwa ako noon. Kasi ay sa isip-isip ko, ay hindi na ako mahihirapang kunin yun. Akmang lalapitan ko na yung tuta, nang biglang may tumahol ng sunod-sunod. Hayop na mga kabarkada ko. Hindi sinabi na bukod pala sa tutang kukunin namin, ay may 2 pang naglalakihang German Shepherd na naroon sa bakurang yun. Nagmamadali akong sumampa sa pader, pero nakagat ng isang aso yung pantalon ko. Yung mga kabarkada ko naman na nasa labas ay nagsitakbuhan na papalayo. Narinig ko kasi sila na iwan na lang daw ako eh. Maya-maya ay lumabas ang isang lalaki at ang 2 pa na sa tansya ko ay mga alalay niya. Tumango yung lalaki at naging hudyat yun para gulupihin ako ng 2 alalay niya. Pilit akong pinapaamin kung sino-sino daw yung kasama ko. Halos panawan na ako ng ulirat noon. Pero hindi ko sinabi kung sino-sino ang mga kasama ko. Doon ay narinig ko yung tinig ng lalaki na nagsabing tama na raw ang pambabugbog sa akin at ipasok daw ako sa loob ng bahay. Doon ko nakilala yung lalaki. Itago na lang natin siya sa pangalang Boss Brian. Natuwa pala siya sa akin dahil kahit daw bugbog sarado na ako, ay hindi ko ikinanta yung mga kasama kong nagtangkang pagnakawan siya. Dahil doon ay kinuha niya ako bilang isang tauhan niya. Ako ang isa sa lagi niyang sinasama kapag may transaksyon sila ng droga. Isa rin ako sa nagpapakalat noon sa ilang bahagi ng Cebu. Hindi ko akalain na malaking pera pala ang kinikita ni Boss Brian sa mga gawaing iyon. Malaki din ang ipinapasahod niya sa akin at sa mga tauhan buwan-buwan. Dahil doon ay nakaipon ako ng malaking pera. Pero isang araw ay nagkagulo sa bahay ni Boss Brian. Nagmamadali sa pagkilos ang lahat. Natunugan kasi ni Boss na susugurin daw ng otoridad yung tinutuluyan namin eh. Sinabihan niya ang ilan sa mga tauhan niya na magwatak-watak muna. Tapos ay isasama niya raw ako sa Cotabato para magpalamig. Hindi raw kami mauhuli roon sa lugar ng mga kamag-anak niya dahil liblib daw yun sa kabundukan. Sa mga pagkakataon pa lang yun ay nakahanda na si Boss Brian at ang ibang tauhan niya. Sa isang pantalan ay nakaabang na ang isang malaking bangka. Yun yung sinakyan namin papuntang Cotabato. Pagdating namin sa Cotabato ay pinagbibigyan niya ng pera ang mga tauhang naiwan sa bangka. Sumakay lang kami ng bus papunta pa sa isang destinasyon. Mas mabuti raw na 2 lang kami at walang ibang kasama. Sa ganoong paraan daw kasi
ay hindi kami paghihinalaang nagtatago sa batas. Bumaba kami ng bus sa isang gilid ng bundok. Mula doon ay lalakarin na lang daw namin paakyat ang lugar. Nasa pusod daw kasi ng bundok ang baryo kung saan nakatira ang ilan sa mga kamag-anakan niya. Napakatahimik ng kabundukang yun, pero hindi ako nakakaramdam ng takot. Iniisip ko pa nga noon na ano pang dapat kong ikatakot? Dalawa kaming salot ng lipunan na marami nang sinira ang buhay dahil sa pagbebenta ng bawal na gamot. Kung tutuusin nga, sila ang dapat matakot sa amin eh. Halos 6 na oras kaming naglakad papanik ng bundok nang unti-unti na naming marinig ang tinig na parang nanggagaling sa mga nagkakasiyahang tao. Nagtaka naman si Boss Brian kasi ang satansya niya ay 12 oras na lakaran bago marating ang baryo ng mga kamag-anakan niya. Bakit parang napabilis naman ata ang ginawa naming paglalakad? Konting lakad pa ay nasilayan na namin ang mga kabahayan. Tila maliit na baryo yun. Nagkakasiyahan ng mga tao roon na ang suot ay pang-ibaba lamang, mapalalaki o babae man. Lumapit pa kami ni Boss Brian at kitang-kita namin na sa sahig ay nagkalat ang mga hilaw na karne ng hayop. Ang ilan sa mga taong naroon ay kinakain iyon ng hilaw. Bigla-bigla ay napatingin sa amin yung ilan sa mga taong naroon. Bakas sa mga mukha nito ang pagkagulat at galit. Kahit wala naman kaming ginagawang masama. Doon na sumigaw si Boss Brian. "Burgos, tumakbo ka na! Mga aswang yan!" Pero hindi ako natinag sa pagkakasigaw ni Boss. Paano ko matatakot? Mayroon kaming tig-1 baril. Nang bigla, ang iba sa mga taong naroon ay biglang tumuwad. Nang tumingala ang mga yun, ay kitang-kita ko ang pagpangit ng mga mukha nito. Parang umiiyak na ewan. Tapos ay tumutulo ang laway sa bibig. Hindi naman naging hayop ang mga katawan nila, pero nagsitulisan ng mga ngipin. Doon ko na binunot ang baril ko at itinutok sa mga aswang. Pero hindi ko alam kung bakit. Hindi ko maiputok yung baril. Sa mga oras kasing yun, ay nakaramdam ako ng matinding panlalamig ng buong katawan at pagkatakot. Saka ko lang naramdaman na isinukbit na pala sa akin ni Boss Brian ang bag na naglalaman ng mga dala naming pera. Tapos ay itinulak niya ako at sinabing, "Burgos, tumakbo ka na at huwag nang lilingon." Tumakbo nga ako ng pagkabilis-bilis at walang lingon-lingon. 2 putok lang ang narinig ko. At pagkatapos noon ay nagsisigawang tinig na ng mga aswang ang sumunod na narinig ko. Parang nagkakasiyahan. Takbo lang ako ng takbo. Kahit hindi ko naman alam kung saan ako pupunta. Hanggang sa mawalan na lang ng lakas ang buo kong katawan. Tumumba ako sa lupa. Wala nang lakas ang buo kong katawan ng mga oras na yon. Hindi ko alam kung swerte ba dahil biglang may lumapit na grupo ng kalalakihan sa akin. Mga nasa 8 ang mga yun at may mga nakasukbit sa katawan na matataas na kalibre ng baril. Pinainom nila ako ng tubig, ipinagluto at pinakain. May mga itinatanong ang mga iyon sa akin, pero kahit isa sa mga katanungan nila ay hindi ko sinagot. Inihatid nila ako sa bayan. Pero yung bag na naglalaman ng pera ay kinuha ng mga ito bago bumalik sa bundok. Nawa ay magustuhan niyo po ang kwentong ito. Sa ngayon po ay nagbagong buhay na po ako. Isa na po akong karpintero sa isang ahensya na gumagawa ng mga establishmento. Kinalimutan ko na ang nakaraang buhay ko. Noong isa pa ako sa mga naging salot ng lipunan. Pero ang hinding-hindi ko makakalimutan ay noong minsang isama ako sa bundok ng dati kong boss, kung saan napadpad kami sa isang baryo ng mga aswang sa Cotabato.
Aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Ang kwentong ito ay ipinadala ni Entong. Nangyari ito taong 1997 sa probinsya ng Sorsogon. Simulan na natin ang kwento. Mapagpalang araw po, Sir Captain Kokak. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan habang binabasa itong kwento ko. Matagal-tagal na rin po akong nakikinig sa inyo at talaga namang manghang-mangha ako, lalo na sa mga kwentong aswang na napapakinggan ko sa iyong YouTube channel. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Entong. Ang kwento pong aking ibabahagi ay naganap noong taong 1997. Dito po mismo sa lugar namin, sa Sorsogon. Hindi ko na lang po babanggitin ang eksaktong lugar. Dahil sa kasalukuyan ay maganda na po ang lugar namin. Hindi tulad noon. Nakakaunti pa lamang ang tao. Noong mga panahong yun ay napakatahimik sa lugar namin. Napakarami pang puno ang nagtatayugan. Kahit sa mga kalsadang hindi pa sementado. Kapag tag-araw ay talaga namang alikabok ang masisinghot mo. Kapag umihip na ang malakas na hangin. Kapag tag-ulan naman ay napaka-imposibleng hindi maputikan ang mga paa mo. Mas malas kapag lumubog sa putik ang suot mong tsinelas. Kahit sa patag kami nakatira, ay hindi pa syudad ang itsura ng lugar namin noon. Wala pang mga gusali ang nakatayo roon at napakarami pang puno. Nasa 15 anyos pa lang po ako noon at ang ikinabubuhay namin ay ang pamimili ng mga kopra na siya namang ibinibenta ng mga taong nakatira sa bundok. Kung naitatanong nyo kung ano yung kopra, yun ay ang pinatuyong laman ng nyog. Pinapausukan o niluluto ang mga yon para matuyo. Marami rin kasing puno ng nyog ang tumutubo sa bundok At mas matrabaho kung kami pa ang gagawa ng proseso. Kaya ang naging siste ay kami na lang ang bumibili ng mga gawa na. 2 hanggang 3 oras na lakaran bago namin marating ang isang baryo sa bundok kung saan namin binibili ang mga kopra. 3 beses sa isang linggo ay ginagawa namin yon. Kalat na sa lugar namin na ang mga nakatira raw sa baryong yon ay mga aswang. Pero sa halip na ikatakot namin yon, ay mas ikinatuwa pa namin. Kasi ay dahil doon ay wala kaming naging kaagaw na ibang grupo na nagtangkang pasukin ng baryong yon para bumili rin ng mga koprang ibinibenta ng mga tao roon. Tsaka sanay na kami sa pakikitungo sa mga nakatira sa baryong yon. Ni minsan ay hindi naman kami napahamak. Oo nga at tahimik lang ang mga naninirahan sa baryong yon. Pero kahit na minsan ay hindi nila kami ginawa ng masama. Basta ay aakyat lang kami sa bundok, papunta sa baryong yon, at pagkatapos ay bibilhin ng mga kopra nilang nakalagay na sa mga sako. Kadalasan ay 4 kaming umaakyat sa bundok. Ako, si Tio Greg, at ang 2 niyang anak na pinsan ko. Sinisimulan naming akyatin ang bundok ng umaga pa lang at makabababa naman kami sa kapatagan ng bandang hapon na.
Pasan-pasan sa aming mga balikat ang tigdadalawang sako ng kopra. Isang araw ay dumating ang isa sa mga pamangkin ni Tio Greg na galing sa Maynila. Siya si JM. Anak siya ng pinsan ni Tio Greg. Kung baga, pinsan namin. Medyo mayabang nga ang dating noon eh. Grabe kong maghangin. Gusto ay lagi siya ang bida kapag nagkukwentuhan. Kami namang magpipinsan ay hinahayaan lang namin siya. Hindi kasi kami sanay na magpipinsan na makipagyabangan eh. Isang umaga habang nakahanda na kaming apat para umakyat ng bundok, ay bigla na namang nagbida itong pinsan namin. Dapat daw ay isama namin siya. Kasi ay para daw kapag may nangyari sa amin, ay maipagtatanggol niya kami. Palihim kaming tumatawa ng dalawa kong pinsan. Kasi ay sobrang yabang talaga ni JM eh. Pati nga si Tio Greg ay napapailing na lang paminsan-minsan. Wala na kaming nagawa noong magpasya si Tio na isama si JM. Mas mabuti na rin daw yun dahil kahit papaano ay may makakatulong sa amin sa pagpapasa ng mga bibilhing kopra. Tila normal ang lahat noong narating namin ng baryo. Ganoon pa rin ang mga tao roon. Napakatahimik at napakatipid sa pagsasalita. Normal lang din naman ang ginagawa namin. Nakikinig lang kami sa pag-uusap ni Tio Greg at ng lalaking palagi naming pinagbibilhan ng kopra. Pero itong si JM ay may ginawang katarantaduhan. Kinukulit niya yung isang dalagang naroon na nagsasalansan ng mga sako ng kopra. Halatang halata na sa mukha ng dalaga ang pagkairita. Nang hindi na makapagpigil ang babae, ay pinagbabalibag nito ang mga nakasalansang mga sako na naroon. Pati na rin ang ilan sa kagamitan sa paggawa ng kopra. Pinagtutumba nito habang malakas na umiiyak. Dahil sa ingay na nagawa ng dalaga, ay naglabasan ng ilang residente na naroon. Tahimik lang ang mga ito, pero napakasama ng pagkakatitig kay JM. Doon ay kinutuban na ng masama si Tio Greg. Agad nitong iniabot sa lalaking kausap ang kabayaran sa mga dadalhin naming sako ng kopra. Ipinasan namin ang sako at mabilis na nilisan ng baryo. Pero habang binabaybay namin ang magubat na bundok, ay tila sunod-sunod ang naririnig naming kaluskos. Parang sumusunod sa amin ang mga tunog na yon. Sinabi ni Tio Greg na mas bilisan namin ang aming paglalakad. Pero palakas ng palakas ang mga kaluskos na naririnig namin. Tila papalapit sa amin ang mga yon. Nang bigla ay sumulpot sa unahan namin ang dalawang itim na kalabaw. Nag-iba rin yung amoy sa paligid. Tila humalo sa amoy ng mga dahon at damo ang napakabahong amoy na parang pinagsamang patay na hayop at anghit sa kilikili. Dahil nagmayabang na naman si JM, ay umamba ito na hahatawin ng pasan nitong sako ang isa sa mga kalabaw. Pero laking gulat namin nang biglang pumangit ang itsura ng mga yon. Yung mukha ng mga kalabaw ay parang nalukot. Tapos ay ngumanga ito ng pagkalaki-laki. Kitang-kita namin ang matatalas ng ngipin noon. Takang-taka talaga kami. Kasi hindi naman ganun ang ngipin ng kalabaw eh. Tangkang susugurin na ng dalawang kalabaw si JM nang biglang lumabas yung kaninang babaeng kinulit ni JM sa baryo. Sumisigaw ito ng, "Wag, kuya! Wag, kuya! Hayaan nyo na sila! Mabait yung apat dyan!" Nakita ko yung itsura ni JM ng mga oras na yon. Parang nakainom ng suka dahil sa sobrang pamumutla at panginginig ng katawan. Yung isa sa kalabaw ay tumakbo papalusob kay JM at sinuwag ito.
dahil doon ay nawalan ng malay si JM. Mukhang si JM lang talaga ang gustong saktan ng kalabaw. Kasi hindi naman kami sinugod ng mga ito eh. Si JM lang talaga. Nang mawalan na ng malay si JM, ay umalis na rin yung babae. Pati yung dalawang kalabaw. Ipinasan na lang ni Tio Greg si JM pababa ng bundok. Nang magkamalay ito at mahimasmasan, ay nanginginig pa rin at hindi na nagsasalita sa sobrang takot. Captain Kokak, nakabalik naman kami sa bahay namin sa Patag ng maayos. Tanging si JM lang talaga ang nagkaroon ng kaunting pinsala sa tagiliran. Dahil sa nangyari ay nagmamadaling lumawas ng Maynila si JM ng araw din na yon. Kami naman ay nagpasya ng hindi nabibili ng kopra sa baryong yon. Sa awa naman ng Diyos ay nakapagpatayo kami ng tindahan. Nag-alaga na rin kami ng mga hayop pamalit sa kabuhayan namin na pamimili ng kopra. Nang sa gayon ay hindi na namin kailangan pang bumalik sa lugar na yon, kung saan namin nakaengkwentro ang kalabaw na aswang sa baryo ng Sorsogon. Aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Mahigit 1 taon na rin buhat nang magbitiw ako sa aking tungkulin bilang tagapamayapa ng aming baryo. Naging tahimik at payapa ang buhay at pag-iisip ko dahil sa desisyon kong iyon. Subalit nitong mga nagdaang araw lang ay nagkaroon muli ako ng dahilan para tignan ang mga kaganapan sa labas, sa baryong pinakamamahal ko. Eksaktong Biyernes Santo ng araw na yon, ang araw na pinakahihintay ko. Hindi ko na dapat palagpasin pa ang araw na iyon. Dahil alam kong kahit masugatan ko lamang si Mateo ay sapat na iyon para maipaghiganti ko ang aking pamangkin na inatake nito. Sinusulyapan ko pa rin ang aking pamangkin kasulukuyang nakahiga sa papag at nagpapagaling. Mabuti na lamang at unti-unti nang naghihilom ang sugat nito sa tagiliran ng tiyan. Nagtatagis ang mga bagang ko habang sinusukbit sa aking tagiliran ng isang buntot pagi. Nagsuksok din ako sa garter ng aking pantalon ng isang punyal na gawa sa tanso at naglagay ng tig-isang dakot na asin sa magkabilang bulsa. Biyernes Santo ng araw na iyon. Masugatan ko lamang ang aswang na si Mateo ay paniguradong hindi na iyon gagaling. Pero mas ikakasiya ko pa siguro kung mapapatay ko siya. Iyon na lang ang tanging paraan para matigil ang sunod-sunod na patayang nangyayari sa aming baryo. Maalinsangan ng hapong iyon. Tinahak ko ang maalikabok na kalsada hanggang makarating ako sa harap ng kubo ni Mateo. Mateo, lumabas ka riyan. Magharap tayo. Hindi ako takot sa iyo kahit aswang ka pa. Galit kong sigaw sa harap ng bahay ng aswang na iyon. Naglabasan ng mga tao mula sa kani-kanilang bahay. Pansamantalang natigil ang kanilang pagdarasal ng mga oras na iyon. Mababa ka sa mukha ng mga ito ang pag-aagam-agam dahil sa iskandalong ginagawa ko. Maya-maya ay iniluwa ng pinto ng kubo si Mateo. Matalim ang tingin nito sa akin. Anong kailangan mo sa akin, Lucas? May kalakasan subalit mahinahon pa ring pagbigkas nito. Ngayong Biyernes Santo, ngayong araw kita papatayin o kahit masugatan man lang.
Nanggigigil na ako sa pagkakataong iyon. Kinalas ko na mula sa pagkakatali sa aking tagiliran ng bitbit kong buntot pagi. Kung gusto mo kong patayin ay wag dito, Lucas. Igalang mo ang nagsisipagdasal sa kani-kanilang kabahayan. Igalang mo ang paggunita nila sa pagsasakripisyo at pasakit na dinanas ng Diyos. Kung gusto mo talaga akong mapatay o masugatan man lamang ay huwag rito. Sumunod ka sa akin. Yun lamang ang naisambit ni Mateo sabay nag-anyong malaking itim na aso. Mabilis itong tumakbo papasok sa kasukalan. Tinignan ko ang mga tao sa paligid. Parang walang mababakas na pagkagulat sa mukha ng mga ito. Parang sanay nang makakita ng isang tao na nagpapalit ng anyo bilang isang malaking itim na aso. Parang sanay na sila sa ganoong eksena. Ang ikinainis ko pa ay lahat ng mga iyon ay matalimang tingin sa akin. Di ko na lang pinansin ang mga tingin na iyon. At mabilis kong ipinulupot sa kamay ko ang buntot pagi at tumakbong papasunod kay Mateo papasok sa kasukalan. Huminto sa pagtakbo ang malaking itim na aso nang marating na nito ang bahagi ng kasukalang na ikukubli ng matataas na punong kahoy na may nagsisiyabungang mga dahon. Hindi ko na hinintay pa ang pagharap nito. At mabilis kong iniladlad ang kaninang buntot pagi na hawak ko. Subalit napakabilis gumalaw ng aswang na iyon. Mabilis niyang naiwasan ang paghambalos ko ng buntot pagi. Hindi mo ko kaya, Lucas. Sambit ng aso na kaharap ko. Umatras ako ng bahagya upang makagawa ng distansya sa pagitan namin ng aswang. Nang tangkang hahambalusin kong muli ito ng buntot pagi, ay mabilis ako nitong dinamba. Nabitawan ko ang buntot pagi kasabay ng pagkatumba ko. Nagtagumpay ang aswang na makubabawan ako. Lucas, tama na. Hindi mo ako kaya. Sambit pa rin ng aswang na dumadagan sa akin. Sadyang napakalakas nito. Subalit nakakuha pa rin ako ng pagkakataon para makawala ang isa kong kamay sa pagkakadagan ng isang paa nito. Mabilis kong dinukot ang asin sa aking bulsa at pagdakay inihilamos iyon sa mukha ng aswang na nakadagan sa akin. Kitang-kita ko ang pagkangisay ng malaking asong iyon habang nakapikit. Hindi na ako nag-aksaya ng pagkakataon at kinuha ko mula sa pagkakaipit sa garter ng pantalon ko ang isang punyal na gawa sa tanso. Mabilis kong nilapitan ng halimaw. Itinarak at binunot sa tagiliran nito ang punyal na hawak ko. Hindi pala kaya. Tama lang sa'yo yan. Hindi kita papatayin. Biyernes Santo ngayon at hindi nagagaling niyang mga sugat mo. Sambit ko sa naghihingalong si Mateo na nagbalik na sa anyong tao. Hawak-hawak nito ang tagilirang binubulwakan ng masaganang dugo. Tinalikuran ko si Mateo at akmang lilisanin ang lugar kung saan kami naglaban. Nang makarinig ako ng mga taong nagsisitakbuhan papalapit sa lugar kung nasaan kami. Humahangos na ibinunyag ng makakapal na halaman si Kapitan at ang ilan pang mga kalalakihan ng aming baryo. Anong ginawa mo kay Mateo? Galit na wika ni Kapitan sabay hawi sa akin para daluhan si Mateo. Kasunod ang ilan sa mga kalalakihang kasama nito. Nalilito na ako sa mga nangyayari. Bakit nila tinutulungan ang isang aswang na kumikitil ng buhay ng mga taga-baryo? Teka Kapitan, bakit nyo tinutulungan yan? Aswang yan ah. Pagalit kong tanong kay Kapitan. Lucas, palibhasa ay wala kang alam.
Buhat lang magbitiw ka bilang tagapagpamayapa at talikdan ng iyong tungkulin. Matigas pa rin ang tinig ni Kapitan habang pinapaampat ang dugong nagmumula sa tagiliran ni Mateo. Ayos na po ako, Kapitan. Huwag na po kayong mag-alala. Tinig iyon ni Mateo. Katakataka ang mabilis nitong pagtayo. Kitang-kita ko rin na wala na ang sugat sa kanyang tagiliran na dulot ng pagkakasaksak ko rito kanina. Tanging bakas na lamang ng nagkalat na dugo sa kanyang tiyan ang mababakas roon. Lucas, hindi mo ko kaya. Oo nga at Biyernes Santo ngayon. Pero maghihilom at maghihilom pa rin ng mabilis ang mga sugat na maidudulot sa akin ng ordinaryong punyal lamang. Ang hindi ko sigurado kung maghihilom pa ay ang mga sugat sa puso ng mga kabaryo nating nasaktan mo. Noong talikuran mo sila. Noong nagbitiw ka sa pagiging tagapamayapa. Kapalit ng malaking halagang ibinayad sa iyo ng alkalde. Paliwanag ni Mateo na nakatindig na at parang hindi nakatamo ng kahit anong pinsala. Lucas, simula nang magbitiw ka sa iyong tungkulin, ay si Mateo na ang kusang loob na humalili sa iyo. Ang mga pinapatay niya ay mga kabaryo nating nananakot at nangingikil sa kapwa kabaryo natin. Mga bataan ng demonyong alkalde. Ang lahat ng ikinilos ni Mateo ay may basbas na nagmula sa akin. Pagsabat ni Kapitan at pagpapaliwanag. Para akong hinipan ng malamig na hangin ng mga oras na iyon. Hindi tumupad ang demonyong alkalde sa naging kasunduan namin na magbibitiw ako sa aking tungkulin kapalit ng malaking halaga at pangakong hindi niya kakantiin ang aking mga kabaryo. Pero Kapitan, inatake niyang pamangkin ko. Bagamat nalaman ko ang katotohanan ay may bumugso pa ring galit nang maisip ko ang sinapit ng aking pamangkin. Lucas, iyon ay dahil sa isa ring bataan ng alkalde ang pamangkin mo. Isa rin siya sa mga nananakot at nangingikil sa mga kabaryo natin. Kahit papaano ay nire-respeto ka pa rin namin. Kung kaya't buhay pa yang pamangkin mo ngayon. Hindi mo yun alam dahil nawalan ka na ng pakialam sa amin. Buhat nang magbitiw ka sa tungkulin mo. Paliwanag pa rin ni Kapitan. Lucas, may pagkakataon pa para maitama ang landas na tinatahak ng pamangkin mo. Iyon lang ang tanging paraan para hindi ko kitilin ang buhay niya. Oo nga pala, hindi ko tatalikuran ng mga kabaryo natin. Kagaya ng ginawa mo. Iyon lang ang huling naisambit ni Mateo at pagkatapos ay sabay-sabay nilang nilisan ang lugar na iyon. Naiwan akong nag-iisa sa kasukalang iyon. Dala-dala ang kirot sa aking puso na sanhi ng pagkakakonsensya nang talikuran ko ang aking baryo. Eksaktong Biyernes Santo ng araw na iyon, kung kailan kami naglaban ng aswang na si Mateo. Nasugatan ko siya subalit mabilis lang naghilom ang sugat na iyon. Kesa sa sugat na natamo ko ngayong araw na hindi ko matukoy kung maaari pa bang maghilom.